Yan mga guys, nito dali. Dali lagi ka lang. May pagkain ka, dali. Ah. Ito yung mga guys. Ito yung dinala kong pagkain mga guys. Oh. Aha. Dami. Yung ano kasi namin guys, bali hapunan namin. Hindi nakakain kasi guys puro chicken. Ang dami oh. Yan. Yan ibibigay ko pa sa kanya. Yan. Okay? Huh? Ang gara. Ako, mabubusog ka nito takoy. Ilang hiwa to takoy, halos kalahati. Dali. Banat kain. Banatan mo. Yan mga guys. Banatan mo kain. Oh. Kung mabigla, baka magsakit tiyan mo. Huwag mong dandahan lang kasi. Huwag mong lunukin yung isang buo. Oh, yan. Maraming pagkain yan. Yan, banatan ng banatan. Yan o. Ilang hiwa yan, lalaking hiwa. Alos kalahati ano. Nakakasawa rin kasi doon sa amin mga guys. Kaya dala ko lang dito. Banatan mo, kain. Wala kang kalaban dito. Pero palito isang plastic. Para hanggang kinabukasan mo na kainin to koy. Hindi ka pa rin magugutom. Banatan mong banatan. Anong kainin mo to? Banatan mo na yung laman. Yun. Sige. Dalawang hiwa busog na. Hindi mo maubos to koy. Ubusin mo na yan. Marami pa dito. Roasted to koy. Roasted. Just keep on chasing butterflies. Nilayo niya guys, mamaya babalik yan dito. Marami pagkain dito. Yan mga guys, bumalik siya, bumalik. Hindi ka niya mauubos oh yun, laki naman ayla manang dalit kasi malayo. Mamaya may dalawang hiwa pa mga guys, malalaking hiwa. Mamaya babalik yan dito siya. Kawawa naman yan, tago pa yata. Mamaya na. Bumalik. Banatan mo na. Tukoy. Banatan mo na. Ayaw mo na? Busog ka na? Banatan pa niya. Sige, busin mo na yan. Yan. Yan na. Minum siya mga guys. Minum siya. Tubig rin dyan mga guys. Yan.
busog na yan. Ang problema sa inumin dito mga guys, may tubig sa gilid. Yan, nabusog na, hindi nga naubos. Mayroon pa isang hiwa oh. Yan. Yan siya. Laki ng ano niya, inuman ng tubig. Uy, dali! Busog na siya oh. Hindi nga sis na busog. When I needed answers, well, I just looked into your eyes. Oh, dali! Oh! Dali! Now I don't know all Wala na, hindi na makinig. of the Busog love na you eh. felt inside. Iba yung hinahanap niya. My only hope Okay, ito po. Bye-bye. you're up there chasing butterflies. Bye-bye. Busog na busog ah. I know we'll be Hanap yata yung mataihan. another day, another time. Ito, isang iwa pa oh. Hindi na ubos oh. But until Oh. then, just Meron keep pa, on isda. chasing Pili. butterflies. Yan lang mga guys. Salamat sa mga But until then, papanood nyo guys. Salamat. just keep on Bye. chasing butterflies.